Hello mga katigom, it's me Bricks and welcome back. So ayun guys, welcome back to my channel. So, well, lakas na. Wait lang. So ayan, so going back. So ayan guys, for today's video is magpa-vlog ako. And sobrang init niya actually, and may jeep siya guys, no. So ngayon is hindi ko na alam. So ayun. Ngayon is naglalakad ako kasi papunta ko ng barangay hall. Kukuha lang ako ng barangay ID. So ayun, gusto ko lang kumuha ng barangay ID kasi yung valid ID na meron lang ako is student ID. So gusto ko lang kumuha in case na, ayan, para dalawa yung valid ID rin natin. And para yun, habang wala pang klase, so magawa-gawa na tayo ng adulting 101. So hindi naman adulting, pero gusto ko lang kumuha. So naglalakad ako ngayon, and nandito ako sa may parang food park. So pakita ko sa inyo. So ayan do, sobrang lawa. So ayan din, may mga tindahan. So ayan dyan guys, may parang mga nagtitinda dito sa gilid ng kalsada. Ayan, tindahan, naglalakad ako. And yung barangay hall namin is dito lang dyan. So may unahan lang. And ayan, diba, sobrang nakakamiss pumunta dito. So malapit na pala ako sa kung saan ako nag-elementary. So ayan, pakita ko sa inyo. So may tindahan ulit dito. And I am building my confidence again na mag-vlog. Pasensya na. So ayan na, yan na yung arko. And may tao. So ayan, school war. So dyan ako nag-elementary. So papasok pa yan hanggang doon paakyat. So ayan, Abuno Elementary School. And dito siya, papasok siya guys. So ayan. Ayun guys, so dumaan ako sa school namin kung saan ako nag-elementary. And it's been a long time since, diba, sobrang dali lang ng panahon. Dati nagcha-Chinese garter pa kami, naglalaro ng mga kaklase ko. And ayun, so shout out sa mga elementary school mates ko, classmates, friends. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. So ayun, sarap lang balikan. And siguro malaki na ng pinagbago. Actually, malaki na ang pinagbago. Hindi ko lang kayo na-update. And sana wala masyadong tao pala sa barangay hall. So malapit na pala ako, no. So ayan, diba, sobrang lawak kalsada. So ito yung aking pinaglalakaran. And tignan nyo, ayan. So I hope ma-entertain tayo kasi alam nyo naman, mahiyain ang lola nyo. So yan, lakad-lakad lang tayo. And dati dito ako dito ako madalas Tagalog, naglaag ba? Parang dito ako minsan napupunta. Basta sa Bisaya naglaag. Dito ako naglaag-laag. And sana walang tao. Kung meron man, balik tayo. So ayan, sobrang tahimik kasi hapon na ngayon. It's already 1 or 2 na ata. Hindi ko alam 1:59 na. So ayan, malapit na ako sa barangay hall. So tada. So ayan guys, nandito na ako sa barangay hall. Ayan, may nagtatrabaho doon. So akyat tayo sa barangay hall. So
Guys, so kakatapos ko lang kumuha ng barangay ID. So naka-print lang, ayan, kita nyo yung bond paper na dala ko. And ayan, so ako na lang ang magpapalaminate, ako na lang magtutupi and maglalagay ng 1x1 picture ata. Pero ayan, at least meron akong ID. Sobrang dali lang kasi bibigay mo lang yung name mo, yung birthday mo. So ayun, tapos saan ka nakatira, then ipaprint na nila, tapos papermahan ng kagawad. So ayan, so gupitin ko na lang ito and ipapalaminate ko na lang ito then lagyan ko ng picture. So ayan, so sa mga friends ko din dyan, sa mga manonood and sa mga nagbabalak na kumuha ng barangay IDs, kumuha na rin kayo habang wala pang pasukan. Kung I know na yung iba is nagsisimula na ang kanilang school year 2021-2022, pero ayan, at least 'di ba meron tayong ID. And ayun, and nagbabalak din ako na kumuha ulit ng student ID. Gusto kong parang i-renew ba, ewan ko, pero I hope so kasi nagdidilaw na yung ID ko. Ganun talaga pag sobrang tagal mo na, kahit sa simula lang talaga yung sobrang puti ng ID mo, pero pag tumagal na sa ayun. So sa school kasi namin, validate lang, hindi every year mag-change ng ID. So guys, ayun lang ang ating video. Ewan ko kung anong kabuluhan itong video na to, pero yun lang ang ating video, guys. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood, guys. Hindi naman nakaka-entertain itong video ko, pero at least vlog, diba? So ayun, thank you so much for watching. And please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. And follow nyo na rin ako sa aking social media accounts down in the description box. So yun lang, guys. Thank you so much for watching. This is Berks Tiguma saying annyeong. Bye!